Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga luksami, mga pagariyami at tumatandang sa mapya pamamakinigan, sampate ang kutwa di itano kapamagusaya, sangkuta mapunggululas e kwanuan amore. Sa manana, ayap mana kumagusayin tanong, sangkutwa uriano kaya pakalantay o mga tao. Minirampay sarandin ko kalamalamas e kusurga. Naging ka na kinirampay o mga tao ko kalamalamas e kusurga. Naadang ko na kinsan pakapumbubaya daan wallah. Haman agito so pumakasurga. Kakagi ka pa kaya siya ko katatag upa ko dunia. Naad na minisilaw aka amirat tiyaya. Alam mo kano pakasunod ko surga. Naging ko na katatago ko kalamalama ko surga. Napakapumbubaya daan siran wallah. Upang makaad na mu'min at yatan anak kasalima. Nayaman na niyan na ketanang kanyan mambusalima. Kaangkon mada agiyang kutuwa kepikir o manusia. Kataya kisya ki iniya giisut tumiya narakan salima gunis isa dunia. Napakasao pensang kutuwa kalamalama ko surga. Kauto. Na napakasulisiran na makapipiya ginawayaran. Di na awida akaliran kung kagatagiran siya ko surga. Nagyan ako na kapag makasuldo mga tao ko surga, na tutundu-tunduganan aging kana na pakasuldo ko surga. Ay pagampagan niya pakasuldo ko surga na sumanga nabi. Manunggulo ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napakatundugun sa mga pubri. Manunggulo ko mga pubri siya ko mga muhajirin. Gubuso yung mga niyan, mga tao, mga kawasa, sira niya yung mga niyan na sangkot ako makasulog ko surga, at isang kaya kung kalamalama ko surga, na sira ni Kuri ang pakasulog ko surga. Agim kaya surga na Darussalam, ingida iya kalilintad. Periparado sa'yo Allah, sudah may lay umata. Gusi saya sudah manag-utang nila. Nagudamig di si iko pamikiran. Namalong ka man pagariya pamimikiran na. Saan kaya diing ka pamimikiran ko dunia? Diing ka pamimikiran ng sulangwan o kamapian amay inamak ka amakwang ka. Kasi kung surga, nalawan roon. Adin migdi sa pamikiran ka. Ayang bagay ro Allah sa iko miratiya. Kasi ang kaya dunia na di ka di plano. Baradatig waki o manaya katatamanan sa planong ka. Kaad na mga tawa, nirasarasay din ako tandi niyan kapagintaw. Kapag kaya minarampay 20 ragun, 20 ragun. Na ay di niyan prasarasay na plano niyan. Ay pakapi ginawa niyan na mamaistra. Kaan nakasukay sa 20,000. Pakalang ka na 50,000. Nagyuti plano niyan ay pakapi ginawa niyan may sampay ragun. Anyan ito di iya mananyan na pirasarasayan yan. Ipunsang kutwa kay ito yan, sang kutwa kindirian, na tamang sakya kalidsyan, na tamang pansaya mananyan na miya maestra. O di na, tayo dito, karangan nakaruos engineer, attorney, CPE, na mirasarasay ko niya, kagiti pala niyan, andi man niya, imarampay sang kutwa kapipiya ginawa, apipikir niya si ikudunya. Na madaroon na plano sa makatrak, makambalay sa mapia. Kauto. Ginana, miyak kay tuituanan aplano. Miyak kay tuituanan si kukipantagin kaya mga kasurgaan. Nag-iiso Allah Ta'ala na initilagi diyan sang ka mga tao at pumakasurga. Mga tao ay mga niyan, nagkapadala mo kusurga, ang kutwa din na may layot ay materan. Na din naman nag-utang ilayaran, na din migdi ko pa ayaman na niyan na pamikiran niyan, ang kutayaman na niyan na surga. Yanan, so Allah Ta'ala na ipandulo niyan ang kaya surga. Ipandulo niyan kung mga orip niyan, ang makasulsiran sa ipo surga. Sa iyong kutang ipandulo no Allah,
Kung mga urip niyan sang ka surga, nagyuto ipiakat turunian suya mga kitabien na sumiyugo sa mga rasul. Apa karayag niran, ndulun niran, ang kaya pagtaw sa makasulsiran si iko surga. Ausay ng kaya kitab, agiya, iya mana na kirukulum, ay pagintaw sa iko dunia, ay pendulun ng mga rasul, kakagi yuto. Ikagakwalipay di ka sa kapakasul di ka sa iko surga. Nasa tawat tarimaan yan so panulun mga rasul. Na okita niyan sulalaniran makasul sa iko surga. Adar pa akadirandem, adar pa akalilintad na kapipiyag ginawa. Nasa tawa supak niyan sa mga rasul. Na okita niyan sulalan mga syaitan. Pangunutan niyan subaya ginawa niyan. Na si makapintaw sa iko neraka. Adar pa akalapis, nagudar pa akapakan deuman, nagudar pa akam buku sa dayon. Nagis Allah Ta'ala natigina, wallahu yad'u ila daris salam, wa yahdi man yasha' ila siratil mustaqim. So Allah Ta'ala na ipendulunian sudar pa akalilintad, aginan sa surga, katurunian sa tao akabayan kulalan amakaw untol. Nasikitan ho mga luksakan mga pagriya. Ira mana adnap kenduri, nagukan yan inimbita, kapagdam ka, pakapi ginawang ka. Na ayad nakakalidid na dipendirenon na pagating sang kutua kanduri, aayam ana niya inimbiton. Ama kapipi ginawa niyan, kakagi pakatam sa mga pipiya apanganangkan. Kakagi erop anad ikenduri, jadi meri para sa mga pipi apanganangkan, apakikan yan, sangkot ang mga taon derpa. Na diga pendirenon sa kandir pa ka sangkot ang ikenduri. Na ipandapati wa sallallahu ta'ala na ipendulunian sa mga tao sa makasudsiran sa iko surga. Na ino tanway di kumakot mga pagariya. Ino tanway di tugo sa ginawa ang kai akapendulun na rakitan ng Allah sa kasultan sa iko surga aw kitantan sulalan yan. Dititig wala wa hada siratu rabbika mustaqima. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. Giyaman suukit lalan o kadna naka amako untun. Asabna rapiti pasalamis mga ayat, mga tanda, mga ayat o pagtaw apagpunanagan. Harkiran, suya maano niyan na ingad akalilintad sa ikong kadna niran. Wahu waliyuhum asak kanian sudukap piliran. Sabab pakungan ad iran bilipakan. Koto ad iran nakapagamal ko katatag irang kunya. Nasallahu ta'ala na pendulun tanunian sang kai adar pa akalilintad. Dari salam kalilintad kapipia ginawa katatak na. Nakanabagi buwa ka pendulunan yan rakita nuron. Kaya ni suguyan rakita no akap paguradurad. Kap pamakot. Kang gagaan. Saya niyan nakapakasultino sangkay. Engad akalilin tada kapipya ginawa. Ada akapakambukuon na daawid akalun. Tigwallah. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Wa jannatin arduha as-samawat wal ard. Uiddat lil muttaqin. Ang gagaan kanu. Pagurad-urad kanu. Kurila apong ko kadna niyo. Nagusul surga kabilang yan sa mga langit na gusto pa. Ay ini tilagad kumangat tao amya manang gila. Laman ang kaadum niya amya kay ito. YouTube amya kay ito isa kabaryo. Nagira ko na ayabu pakabutuon na labidugatos. Nang kotwak, yun di ikap pa magagawa. Saan tayo mabaryoron? Nagira ako na pakita la sunso magariyari. Pakita la sunso tao apapatayaron. Sadi iniyan kapanab na rin sa mabaryo. Ayam ito tao na pakabutuon na labidugatos. Na mana benar-benar na taman sa mitulak yan si pagarinian, na mitulak yan si lulutian. Na pagusar niya nun so tamukyan, na pagusar niya nun so bagriyan. Na miya kay ito. Agapulangan sa tao. Ileman ito. Nagina. Aya din na kapandito anaka nalagid sa kablang mga langit na nagusulo pa. Nati apiasa sa timang buwas surga.
Nayaman na niyan na. O pamakapwa na lagi da kabla nga lang itagulo pa. Maladigyan ka dunia. Nasa kabang kami yan bang ka dunia. Ati api agi ibu ilanaw dilsur na dang kaman kapakayam yan buka ang kaya mga pimberiwan. Ang kaya mga munisipyo sa lanaw dilsur. Nayaman na yan na supimberiwan yan na dang kaman ibu. Inun tabuso mananabinar ko ay manan yan igira mi umang ka eleksyon. Kaya taman sa nga na mga walay ang na mga walay sa nga na mga palaw na mi uman yan. Ugi naging kay Mindanao na sigurado dang kay ni Manu. Na pa nang kay Pilipinas. Naging kay dunia na kaya uki asungan ako na isa dutlo country. Ugi na na madakal siya na da madakal kay asungan niya sa dunia. Na dapat kami kang bilo yagid na dunia. Na ayang karko. Alawan sampan sa kala, alawan san sa kapya. Allahu Akbar. Nag-iipitog wal ang kaya surga. Di tanong diray nun, mga luksakan, mga pagariya. Sabi ko, barang-barang ay nun, sir, wallah, abasa, makap mamana sa kang gagaan, makap mamana sa kapaguraduran. Kadi ipaguraduran, kama mahito at tanto ang kaya kapigintaw tanong sa dunia. Tanto ya amaninit akapigintaw. Napsugun tanong, wallah, sa paguraduran tanong sa kaya surga. وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أي أقول كانوا كويا كانوا قود كويا كانوا قرلا أبونكو قد ننيو بنين تنوك والله يبتنو قرلا أنيان سانك أمي بسبول رمضان. Nagpagurad-urad kanu ko surga. Ayang kabilang yan na sumanga langit na gusulupa. Initigar kusiran apirat-tiran su Allah na gusumanga sugu. Kayito, limo, wallah ay imbagin yan kutawa kabaya iyan. Kasu wallah ikirig ko kalbihan amala. So ayaman na limo narap wallah. Minta aman ang kaya pungko, kaya na ko dunia na taman sa bangkitan sa dunia na di tanong gusto ng kaalim wallah, tanong ng kaalim wallah, di tanong bangalaan, barang-barang na ikit tanong na din buktiman. Lagi, kailangan naman na yan na, di tanong protosa. Kaanay sa apugintawan tanong, aswalungan na mure, di akapatay ron. Napanabnabnaran tanong, imakasurga tanong. Kung di ka makasurga, na di na alagi di ka ataw amya lapis. Di na lagi di ka ataw amya lapis sa dunia. Na amya lapis sa kwalungan amori, amay ko di ka makasurga. Kapirad ng kaya kapigintaw. Ayamaan yan na si Iko, pantag yung kwalungan amori. Na di takatuan, uminirampay ni, sa yaman na nasa 10 minutos. Kay kwenta nga man ang kutwa si kwalungan amori. Nasusalungan nun, na timbang o sanggibu. Sanggibu. Ayaman na, sanggibu rawun sa dunia, na timbang-ibigin ka. Ang kutwa kwan. Kapakaya din ni, malima ka minutos, o timbang yung kwalungan amori. Ang kaya kapigintaw tanong kwalungan amori. Kapigintaw tanong siyang kaya dunia. Nasa man yan na, saka na siya ito. Nagkapakaya, miya kalok tanong siyang kaya dunia. Wala pa makainidi kayo man ito, dapat 10 na miya karamikin. O 50 na kaya sobraan suramig. Na 60 na ay na pinayaw na di sila kausampan na kanabay ginambu. Kaya ka na adong panagutawatan na miya tayo. Nagyan ang mga luksakan mga pagariya. Igi inaswalay pundulong na kita no. Pagurad-urad ka no. Na ayam na yan sa mga simbay kasuat wala na pong gilabak ng tanong. Na pinanggilan tanong sulangan ay nisapar yan. Kaya ako na ayamar dun. Naging kaya ka pa ng gila ikaw nisapar. Na isamya kargar ginigira, naging kasong kada ko kito-kito Rasulullah. Kaad na mga tawad imur-aruan. Nalangon tanong yaman na niyan, niya katangkad. Kaad na asurga. Langon tanong niya katangkad sa daawriyan ang kaya kapigintaw ko dunia. Nagusi ko rin kapigintaw ko kubur. Ay nunta na ayak randangan, ayak katarusan na pagintawan na duwi-duwi. Surga abu neraka. Ad na mga tawa ka kalap neraka, na ad na mga tawa ka kalasi ko surga.
Mampanagi ito na magagadamat tanong, hadit tanong may interesado. Saka preparadwi ko kapagintaw ko alungan amore. Mampanagi ito na migay tanong sa lugar. Kung di ka preparadwi ko kapagintaw ko alungan amore. May baloy tanong, di pamagagawon, may baloy tanong di ipreparadwan, na sa kapagintaw tanong ko niya. Langon tanong di magurad-urad sa kalaan sa ekonomiya. Na kurang abi tanong kapagurad-urad di sa kalair kita tanong ko alungan amuri. Gaya man niyan na surga na piyakat turugan o kadaklan. Na miakatas so turug o sabagi. Na kalipatan niyan so kapriparagwin niyan sa eko surga. Nag-iiswala na patugin tanong niyan sang kanas surga. Nagupsugun tanong niyan sa pagurad-urad tinu. Kakayasat tao ang makasulku surga. Nagituitito miya guntong. Nagituitito miya gukor. Nagituitito miya kadayag. Faman zuhsi anin nari wa udkhila al-jannah faqad faz. Wa man hayatud dunya illa mata'ul gurur. Sa tawaya maano niyan. Naawat na si iku naraka. Nagumakasul si iku surga. Nasa benar amya guntong. Kada ko kawig-wig sa dunia. Ay nun, tanabid no, tuwaya maanan yan. Nasagid akapip, ya ginawa apa kabaray. Pagkatumbang ka niyan. Ang kaya kawig-wig sa dunia. Na ayati tuwa kapagukur. Nasa tuwa makasul sa surga. Ubang kaya maanan pikira. Na ba ay miyagukur. Nang kuta miyaka apas kung mga eksamin. Miyaka apas sa maanan yan na bari exam. Miyaka apas sa kiatin sa teacher. Exam sa ko kap maestro. Gusto ko mga pagatinan sang kaednya. Rubang kapikiri baginan imiyagukur. Basumya kataban si eko kakandidato. Basumya kakuasa yung maanan yan na malaapawer. Kaya ito imiyagukur na sa din sa makasul si eko surga. Na apyadid na kadato ka. Apyadid na kiapasan ka ko pagatinan si eko dunia ang mga eksam. Na asar kaya maanan yan. Na makasulog ka ko surga na sa kay tito niya guntong. Apya panayawalain ka, na ayatapyan na sa timanaraon na saging, na may saka na pagkasulog ka ko surga na sa kay tito niya guntong. Yung ito kabasatan ng mga luksa ka ng mga pagarya. Agyang kanan, akasulog ko surga, ay paganay, apakasuldun na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana awalu man yaqra'u babal jannah. Sakni tawa pagampaganiya tutuk ko paminto ang usurga. Tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ati babal jannati yawm al-qiyamati fa-astaftih. Fayaqulu al-khazinu man anta. Faaqulu Muhammadun. Fayaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Sumakwat pikataling umakwat tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko paitaw usurga. Kwalungan amawri. Napakilak ako. Nagumiraw sugurdir ang malaikat. Anta akabs. Nagumiraw ako sa Muhammad. Nagumiraw asakabu isigura. Sigu ako asakabu. Ida palakaang ko ay sabu kung ano ka. Daa makapinarsar. Daa nabi, daa apian taunon. Ibar ukisarsar. Ako na niyan sa Nabi Muhammad. Kaso Nabi tanong Muhammad ipagampaganay pakasulsi ko surga. Diru sarakaw. Naantama mo ipagampaganay kung mga umma o mga rasul, mga nabiya, pakasulsi ko surga. Nagyuto sa umat Muhammad. Giis sa mga umat Muhammad as yunudiran sa nabitan wa Muhammad. Siya ko okit-okit yan, siya ko simba. Siya ko okit-okit, okya pagnitaw niyan. Nagyuto ito Rasulullah, nahnu al-akharun al-awwaluna yawm al-qiyamah, wa nahnu awwalu man yadkhulul jannah. Sikit tanong sumurip-puri. Ay mamuri-puri pagintaw a ummas iku dunia al-awwaluna yawm al-qiyamah apagampaganay kwalungan amawri. Wa nahnu awwalu man yadkhulul jannah kasikitan ipagampaganay pakasulsi ko surga. So umat Muhammad ipagampaganay pakasulsi ko surga ko mga umat. Nagi di ka penderay nun hay pagarya. Amay kaso mga umat Muhammad na paganay pakasul ko surga nasabtay minibigak na si ikabinimiya taluntuno ko naraka. Napanabnar ka. Di ka pumbeloy aramadambu.
Kainwari Ramadan amat tagsasawlan. Na ayamadakal ng kana ba Ramadan kasapula wis ulan-ulan. Nakapakay ayad na madakla mga tawap kapantag na kapatay. Nasiko kana babulan Ramadan. Kakayam madakla iya gawi. Nagumadakla iya ulan-ulan. Nabaluyang kasusimbang ka aptek pang ka. Sa iko kepos Ramadan na sigurado miyak karani ka kapatay. Sangkot wa katatago ka Ramadan na mawatang ka pinakapatay. Ugi idneman to na marani ka kapatay. Adi si iko masa katatago ka pumipos sa Ramadan. Na panabenar kahay pagariya. Sakit tanu imurip-puri apagtaw si ikudniya apagampaganay apakasulukus surga kalungan amori. Hay tao adi imaguradurad. Mga tao adi imaguradurad si ikudniya. Paniw kialipatan sa surga. Baniyo telikku di surga. Ikasuatak ka mabaluy ka ori pengkau nang akan, ori pengkau setan, na ori pengkau dunia. Na mabaluy ka. Apad ng pada setan sa iku neraka jahannam. Asendito ka sang kanagawi ay akapakang biyagunaw pasendito. So Allah na pendulunang kaniyan sang ka surga akan sumuldi ka. Na ipesugir ka apang gagaang ka. Na pihak karyagian neraka sama kasulsi ko surgan ayat itu mi tegumpian ayat itu mi agukurna ayat itu mi akadaya pianu tulir kau Rasulullah askay pagana ya pakasulsi ko surga sangka ya pagtaw sangka umat mga umat ipunsi ko ya mananya na kaya pagintaw ko dunia na tanang ko kapusan yan antun apni kabayayo hay mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pamanay kasuatan dun sa dunia, apsang biintan ron sa lungan amuri. Ada sangkai, ayam na niyan. Na kaymanan sa iyo dunia, inunta na miya kay ito abin sa akapipiya ginawa. Mahurip na Allah na dito, yan kaya kasulid sa iyo surga, sukman sa mga umat Muhammad. Nasukon sa mga fukara, mga kubri. Ipakasulid sa iyo surga, kung nasira na di sa mga kawasa, umat Muhammad. Saya mana 500 rabun. Inna fuqara al-muhajirin yadkhuluna al-jannata qabla aghniyahim bi 500 am. Mata na sa mga pobre ko mga muhajirin napakasulsirang ko surga kunan mga kawasakiran sa 50,000 rabun. 50 gatos rabun. 50 gatos rabun. Kauto. Nalagid mambuto sa mga pobre sang kayamanan yan na kuan. Kapakabapantapantag tanong. Dipindi ko mga pangkatan, kakayiid na mga pangkatan. Dipindi ko ayamanan yan na katatagutan si ekon niya. Ayamanan yan na kaya ang galabakatan. Mamakakya pagigsam na sa kalaigri kauto. Na. Di ayamanan yan na tigur Rasulullah qumtu ala babil jannah fakana amatu man dakhalaha al-masakin. Yakatindig ako kupay tao o surga. Na may baloy edna ka din. Ang mga tao ko surga, ang mga kasuldun, naging kaya mga miskin. Allahu Akbar. Gito ipitir o Rasulullah, ya Allah, nalimuda kong ka, araks mga miskin, siya kong kapda kong mga miskin. Nakana ba ayam anay, na ba tigkamo miskin ka di, o kawasaka, nang gustuhan ka ang kanatamok ka, sisadika ka, nang gustuhan ka kuwagama. Para, ang ano kakaampisi, ang kamakaampis. Kaso mga sahaba, na ada mga alam kira ni itamo, kami akasunsi ko surga. Mga sahaba, miya makasunsi ko surga, ayaw manan yan na, sabab sang kutwa, kiyang gustueran si ikot tamo kiran. Kauto. Naginan ng mga luksak ng mga pagariya, insyaAllah ta'ala, na sumpan ng tanong uya. Aging kaya gugudan tanong, salamang kuskano, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.